dati nung binalita yung COVID-19, sabi ko sa sarili ko, sana huwag kumalat. Kasi gusto ko pa magtrabaho eh. Gusto magkaroon ng pamilya. Diba? Gusto ko kumita ng pera. Pero ngayon, putang ina, sana kumalat na. Ang daming bobo sa Pilipinas. Sana maubos na yung lahi ng mga Pilipino para hindi na nagkakalat ng kabobohan sa ibang bansa, no? Ako, Pilipino ako, bobo din ako. Ikaw din, bobo ka din. Walang taong matalino, walang Pilipinong matalino in the first place. Lahat tayo bobo. Lahat tayo bobo talaga, diba? At tulad ng mga YouTuber na nag-prank daw. Kasi ito yan eh. Ang kalaban natin, COVID-19 tsaka kabobohan. Pero yung kabobohan, hindi yan virus, pero ang bilis niyan kumalat, 'di ba? Kasi kung bobo ang leader, yung mga manonood mo bobo din. 'Yun ang kalalabasan, 'di ba? Ang example na lang is Champo prank. Haha, tanggal bra niya eh. Unang-una sa lahat, sino ang naliligo sa CR ng nakabra? 'Di ba? Dude, hindi ka maliligo sa CR ng nakabra, ha? O nakadamit ka man, nakapanty, O sige, excuse natin, panty or brief, kasi masyado kang ano eh, masyado kang sensitive sa to. Pero yung nakabra at nakashort, natanggal yung bra. Tain, halos ipakalat mo yung katawan ng boyfriend mo sa madla, ay, girlfriend mo sa madla. Nahiya ka pa, ipakita mo na yung suso sa camera. Ha? Bobo ka. Ganon. Ito pa isa, inakit ko si Tito Beans. Tito Beans. Pero, why would you engage in a sexual action with your tito or your uncle? Tapos, you will post it online. It's your own blood. Pinapahiya mo yung tito mo sa madla. Ta, aka-apelido mo yun. Apelido mo yung dala nun. Ta, bobo ka pag ganun. Ha? Ito pa isa. Jackal prank ko kay Mahal. Siyempre, unang-una, girlfriend mo yun. Alam nun itsura ng titi mo. Ha? Mag... chachawler sa harap nun. Tapos prank. Tapos, ano expect mo? Magagal. Tanga, alam niya yung itsura ng burat mo, tanga. Naya ka pa, ipahita mo na yung titi mo sa YouTube. Hindi mo na kailangan takpan-takpan pa eh. Prank-prank pa, tanga. Hindi mo patatawag na isang prank yung isang bagay pag scripted. Diba? And you're not, parang, hindi ang pagpa-prank is ang pagpapahiya ng tao. It's for good vibes. It's for good vibes. Hindi mo dapat ipahiya yung tao sa video mo just to gain popularity on the internet. Kasi pag bobo kang leader, bobo din yung mga watchers mo. Ganun lang yun. Eh, mag-subscribe na lang ngayon kahit Kong TV. O, diba? Sa tropa ko, si Popoy Vlogs. Mas better yet sa akin. Mag-subscribe kayo sa akin, diba? Quality content. Ito ah. I'm telling you. Quality over quantity. Diba? O sige, si Kong, hindi siya nag-post ng araw-araw na vlogs. Diba? Pero kita mo naman yung content niya, sobrang quality. Pero ito, karamihan dito nag-post araw-araw. Pero kung ano-anong kabasurahan, kaputahan, kabubuhan yung pinakakalat sa utak ng mga Pilipino, diba? Mas meron pa, nalunod ako sa sahig. Prank. Tamo to, itong sahig namin to. Ah, sementado to. Gusto mo iumpog ko yung ulo mo dito. Tiyati ko malulunod ka talaga. Paano ka malulunod sa sahig? Ha? Tangay na tayo kang epilepsy nun. Tangay na. Ano ba? Ano ba to? Utangay na. Mga pinaggagawa ng Pilipino eh. Kaya kung ano-anong kabubuhan yung alam. Kaya di tayo umuunda, di ba? Kaya bakit nasa third world country tayo tapos gusto nyo pa mga ibang bansa. Huwag kayong magkalat ng kabubuhan doon, ha? Ito pa isa. Pinsan ko pala si Mahal. Now lang namin nalaman. Paano to? Hiwalayan na. Tangin, anong klaseng content to? Di ko alam masasabi ko, tangin. Kung ano-anong lumalabas sa YouTube, anong-anong kabubuhan ang lumalabas. Yeah. Ngayon, hindi natin mapeprevento parang COVID pag di tayo magtutulungan. Diba? Stay at home,
get away from YouTube, unsubscribe from this channel because they're giving you trashy content, diba? I am recommending you Kong TV. I am recommending you Popoy Vlogs for some more quality content. But this, dude, you just better off killing yourself than watching these kinds of pieces of shit. Pagtapos niyan, anong meron? Prank. Dahil sa ginagawa niyo, ang daming gagawa din ng prank na ganyan. Yung mga batang nanonood sa inyo kasi ang mga age ng mga viewers nito is ranging from probably teens, 15, 17 or yung mga wala pang discretion, di ba? Hindi pa alam yung tama sa mali. Gagayahin nila 'yan. Kasi inisip nila ginagawa ng isang tao sa YouTube. Kaya gagawin din nila. Kasi akala nila tama. Ngayon, ikaw bobo ka, kakalat yung kabobohan mo sa mga viewers mo na parang virus kahit hindi siya virus. Ha? Kasi akala nung tama ka, ha? Gets mo ako? You know what I'm you know what I'm saying? You feeling me, ha? Kasi ang YouTube, wala siyang age restriction talaga. Like, magre-range siya. Kung walang pinipiling viewers yan. Ngayon, pag nanood yung bata dyan, yung nag-jowl sa kama, ganyan. Ay, parang nag-jowl parang kay mahal. Ha? Siyempre, maisip na bata, ano yung jowl? Diba? Ngayon, kagawin niya yan, I don't know, probably sa parents niya, prank daw nag-jowl siya ganon. Diba? Anong mararamdaman mo nun? Natuto ng kagaguhan sa'yo yung bata. Ha? Isipin mo yun, tol. Isipin yun. I am not criticizing you for my own fame. I am criticizing you because you should fix your content. You shouldn't do this. You can do better than this. Huwag yung ganto, ha? I am calling you bobo because me, myself, I am bobo also. Hindi ko ikakaila yun. Pero yung ginagawa nyo, isang malaking kabobohan yan. Isang malaking sakit ng masakit sa mata. Hindi ko kayo, siguro I'm probably bashing you right now, pero it's for the good. It's for your own good. You should stop this content. Diba? You should do, you know, travel vlogs. Like, cooking vlogs. Not kind of this prank scripted naman. Nagsasayang lang kayo ng oras dito. Oh, sure, you're gaining so much viewers, but what? Are you being a model to the Filipino children? No. Sinisira mo yung utak nila. Diba? Isa kang malaking virus, isa kang malaking cancer sa bansa. May problema na nga tayong COVID, dadagdag ka pa. Huwag mo nang dagdagan. Tangina, mamamatay na yung Pilipino, tapos magdadagdag ka pa ng problema, dami ng problema. Better yet, invent a COVID-19 vaccine. You might as well get yourself 10 million or 50 million, just like Duterte said. Diba? You don't waste your time about these kinds of scripted and pranks and shit. I don't care if you hate on me. I'm just telling this to for your own good. Diba? Against nyo naman yung pinopoint ko eh. Stop this trashy content. Kasi ako, hindi ako nagpo-post daily. I post like once a week, once to 2 weeks, once a month. Pero I can assure you, I have quality content. Alam mo yung mga ganito, pag may nakita ako, I'm gonna kill myself. Hindi ko na kaya. Ang ina. Hindi ko na kaya. Ang sakit sa damdamin. Tang ina, stop! Tama nyo na yan! Ako na!